Really? May cheese. Okay. Ano yan? Ano nga ba? Angel style? Okay na ba? Yes. Hi. This one is angel style. Guys, YouTube guide for this episode, 600 plus reviews. Not good? Doesn't taste like an angel? Does taste like an angel. Okay lang. Pag-iba ba lang to later? Gusto na lang. Tikman mo nga. Tikman mo na ba? Maasim siya. Pero malasa yung chicken. Malasa rin yung mushroom. Hindi siya cheesy. Hindi ko. Hindi siya lasang angel. Kasi hindi mag-cheesy. Kumain ka. Kumain. Ha? Kailangan try sa lahat. Kailangan daw eh. Ito ang best of pumpkin pasta. I smell the aroma. Smell it? Yeah. Siya ba pinaka-the best na pesto na tikman mo? Kasi masarap. Maraming pesto siya. And healthy, I think. Yeah, it's green. And smells green. Bye-bye. Carbonara. My favorite. And today, that's bomb. siya creamy. Pero, hindi ko siya Not the best? Nahanap ko kasi yung creamy. So, kulang siya. Matubig oh. And Oh, yeah. I don't like it. Okay. Plastic of the chicken. Is it classic? Enough? Since I hate red pasta. So, it doesn't change your mind? The best pa rin Carbonara.